Tuna mga idol, tuna. Sakto idol, kumakain tayo, sumabay din to.
Mga idol, silipot natin. Yes! Dali mga idol, dali! Ayos! Alright mga idol. Dali. Ganda ng tama lang ang idol.
idol. Wap. Ayos mga idol. Swak. Kahit pagod, panalo panalo. Tinitingnan ko mga idol yung mga banating ano. Mayroon pang huli. Dali mga idol. Pagkain, okay lang. Importante mga idol, nahuli tayo. Binigyan tayo ng Panginoon. Idol, kumakain tayo kanina. Kumain din siya. Salamat. Yung sinasabi ko kahapon na ano, babalik tayo. Sabi ko babalik tayo, gawa ng ano. Pinakadahilan ko naman talaga sa totoo lang, iwas inom. Kasi pag nakakahuli kami, pupunta doon yung mga kaibigan. Hindi naman tayo manginginom mga idol. Tamang jamming lang ba pag may okasyon. Bumalik tayo kahapon. Ito, binigyan tayo ulit. Para naman mga idol ko kaninang ano, budburo natin. Hindi ko napansin agad. Kita ko hila-hila na yung ano natin. Styrofoam.
tayo bumalik ka. Wala tayo dito ng biyaya. Kasi iniisip ko kasi inom naman yung mga ano doon eh. Kaya hindi naman tayo manginginom mga idol. Tamang jamming lang sa kaibigan. Kinain natin gamit natin kung ngayon. Natin mga idol, gawa natin yung tanggalin natin yung sipag ditong balatan para malapit natin. Kaya taas ko na to. Yan mga idol, huli natin ngayon. Salamat Papa G. Salamat ng marami. Pa-follow naman ako mga idol sa aking Papa Dance Uragonos vlog. Salamat mga idol. Thank you.